Pagbati ng buhay at pag-ibig mga ka-MU, ako nga pala si Romano Felismena at ito ang Kape at Musika. Pagbati mga ka-MU, ayan, ang unang video natin or our first vlog for this channel is actually not this one. Meron akong ibang plano dapat. Pero dahil umuulan, I have decided to just teach you something. Tuturuan ko na lang kayo ng isang bagay na matagal ko nang ginagawa pagdating sa paggigitara. At yun ay ang paggamit ng improvised kapo. Sa mga nagigitara dyan, yung kapo, yun yung iniipit natin sa fret para mag-iba yung tunog ng gitara natin. Required sa ibang mga kanta na nakikita natin sa song hits. Song hits, sinaunang tao sa song hits, sa YouTube, sa online, at kung saan-saan pa. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng improvised kapo. Sa mga walang kapo, mga walang pambili tulad ko, at mga nawala ng kapo, whatever the reason is, ituturo sa inyo kung paano magkaroon ng sariling kapo gamit ang lapis at goma. Ayun. Ito ang magiging itsura ng finished product natin. This one. Wait lang. Here. There. Kita nyo? Ikot natin. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito ginagawa. Para din wala, para lang makita nyo kung paano ginagawa. Hindi, baka makatulong tayo dun sa mga nag-uumpisa pa lang mag-gitara na hindi pa ganun kakumpleto yung gamit. So magagamit nyo to, promise. And later, ipapakita ko sa inyo, magpapakita ko sa inyo or magpaparinig ako sa inyo ng kanta gamit ang ating, talimutan ko na naman yung tawag, kakasabi ko lang, gamit ang ating improvised kapo. So yun, this is how you do it. Alright. Mga ka-MU, ganito gawin ang kapo gamit ang lapis. Kita nyo ba? Mongol lang to na ballpen. Mongol na lapis lang ito. At rubber bands. Okay? Una, dapat alam nyo kung pang ilang kapo yung tutugtugin nyo. So, sa akin, yung kapo nung tutugtugin kong kanta ay nasa first fret. So, ipipwesto nyo lang ng ganito. At gamit ang rubber band. Okay, ilagay natin. Rubber band. Ikot. And then, pag naikot nyo na, go sa kabilang side. Ikot ulit. Ayan. At uulit-ulitin lang natin yung process na ito. Ikot. Ayan. And ayun. So yan. This is how you put the improvised kapo. Ayan, ganyan siya. At dahil dyan, nakabit na natin ang ating improvised kapo. Ipaparinig ko na sa inyo ang tunog ng improvised kapo na ito. Tingnan natin kung anong difference sa gitarang nakakapo talaga, kung mag-iiba man yung tunog or kung ano man. Let's see. Huwag kang tumingin ng ganyan sa akin. Huwag mo ako kulitin. Huwag mo ako tanungin. Dahil katulad mo, ako rin
tayo natanggal, o kay tagal din kitang mamahalin, o kay tagal din kitang mamahalin. Pinatawag kita, sinusuyo kita, di mo man marinig, di mo man madama, o kay tagal din kita mamahalin, o kay tagal din kita mamahalin, mamahalin. At iyon na nga mga ka-MU, I therefore conclude na gumagana ang ating kapo na gawa sa lapis at sa ballpen, or gamit ang lapis at ballpen. Kung may nakikita man kayong pagkakaiba, may masama man dito sa tip or sa life hack sa gitara na ibinigay ko sa inyo, i-comment nyo sa subscription. Mali, i-comment nyo sa comment section below para makita natin ang inyong mga insights, kung meron pa kayong mga mas mainam na suggestions kung paano gumamit ng kapo o paano mag-improvise ng sariling kapo para sa paggigitara natin. And para talaga itong tip na ito sa mga katulad ko na ngayon na lockdown tayo, hindi tayo makalabas papunta sa mall para bumili ng gamit na necessary para sa pagtugtog natin ng gitara. And also, para lang din sana sabihin sa lahat na wag nating hayaan yung kawalan natin ng pera o kawalan natin ng gamit na maging hadlang para makagawa tayo ng music at para magawa natin yung mga gusto natin. Hindi lang sa pagigitara pero sa lahat ng bagay. Everything around you can be your resources. Basta gusto, may paraan, sabi nga nila. At bago natin tapusin ang first ever vlog na ito, gusto ko ring magpasalamat sa mga fellow YouTubers natin na nagbigay ng mga tips o nakatulong ng malaki sa pagsisimula ng channel na ito. Una sa lahat, Sir John Enguero, napakalaking tulong talaga ng mga videos na napanood ko galing sa channel mo. Follower niyo po ako, Sir John. Maraming salamat po. Thumbs up sa'yo. Isa pa kay Rod TV. Maraming salamat sa mga tutorials, instructions, and such na napapanood ko rin lagi galing sa channel mo, katulad ng kay Sir John Enguero. At sa aking personal na kakilalang YouTuber, Jin Paul Pineda ng JP's Corner, maraming salamat sa lahat ng mga tips, kapatid. Susundin natin yan at patuloy tayong let's strive harder para mapalaki ang YouTube channel na to. At para po sa lahat, maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe, nag-like, nag-comment at sumusuporta sa channel na Kape at MUsika. Bago po ako matapos, pasasalamatan ko rin ang bumubuo ng team, ang magkapatid na Carl Anthony at Carl Angelo Andaya. Maraming salamat sa inyong dalawa. Ang idea po ng Kape at MUsika ay nabuo sa tulong ng magkapatid na to. Sana patuloy nyo pong suportahan ang ating YouTube channel. Marami pa po kaming ipapakita, hindi lamang kanta, hindi lamang pag-arte, but variety. We have a lot of plans, and sana po sa susunod na video, samahan nyo pa rin ako. Muli, ako po si Romano Felizmena, Pagmamahal sa lahat.